may gagawin tayong bagong content. Gusto ko din palang palitan yung content o mag-switch ng ibang content. So ang gagawin ko palang content ngayon ay mag-a-adventure tayo. Tingnan nyo, may sapa dito, no? Siguro maraming kwan dyan, shells. Nandito pala tayo ngayon sa perfect place para sa atin, guys. So 3 oras akong naglalakad, 3 bundok din yung nadaanan natin. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No. No, sa haba-haba ng oras na ginugol natin, natapos din natin yung tent natin. So ayun, ipapakita ko pala sa inyo, no? Sana maganda, no, para sa paningin nyo, guys. So ito, ipapakita ko na. Tent reveal. Okay, ito na siya. Tignan nyo, guys, itong nahukay natin, medyo malinis na. So yun, guys, so bale ililipat ko pala yung tent ko dun sa medyo mas malapit. Kailangan kasi medyo safe, kasi hindi safe dun kasi may nakita kong malaking ahas, mga ganito kalaki. Hindi totoo yan. So hindi safe, kaya yun, nilipat ako. Okay, tara. So ayun, guys, so ito yung pinakaunang paraan ng pagpapaapoy. So 2 bagay, irarab lang natin hanggang sa uminit. So ito yung tinatawag nilang friction, paggamit ng friction para makapagpaapoy tayo. So kailangan mabilis lang para mabilis ding uminit yung kahoy nyo. Do it! Just do it! 2,000 years later. Ayun, guys, sa wakas nakagawa din tayo ng apoy. So umabot ng 2 oras yung pag-friction natin. Sobrang nangalay na to. So ito yung pala yung apoy na nagawa natin. Magaling kang kupal ka. So pwede na tayong magluto dito. Natin kumulo. Pag kumulo na, pwede nang ilagay itong nakuha natin kanina dun sa malapit sa ilog, itong petchay. So may plantation pala ako dun. Guys, hindi ako makatulog kasi ang daming lamok at sip-sip. So dapat meron tayong gawin, no? So tuturuan kayo, guys, yung life hack para hindi tayo lamogin. Okay, wait lang. Gago! So yun, guys, ito yung sinasabi kong life hack, no? Para hindi lamogin o kakagatin ng insekto habang natutulog. So galing ya. Kung kakagatin pa tayo, siguro may immortal na yung insekto na kakagat sa atin. So yun, guys, good night and God bless.
Okay, tara. Maliligo tayo sa dagat. Okay. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Galing yan. So, ito na, i-reveal ko na sa inyo guys yung tropa natin. So, kasama pala natin. So, shout out nga pala sa Games Porter Official, no, sa pagpapahiram ng kanyang GoPro. Yun, thank you very much. At syempre, gusto ko din i-shout out yung mga original na gumagawa nitong mga content na to. Yan, si Dix Spidey Kapangil yan, saka si Jonard TV. At syempre si Jackson Vlog Official. Yan, si Eric Mataman Nalon. Gusto ko din silang i-shoutout, no? Sana tuloy-tuloy yung pag-grow ng kanilang mga channel. At syempre, yung ating team, ang team Kalolokwa na yan sila guys. Yan sila guys. So, sobrang supportive ng mga tropa natin. Yan, so hindi nila pinabayaan yung content natin, no? Nandyan sila nakasubaybay. So, bale, magliligpit na tayo ng mga gamit. Primitive life. Yan, yung primitive life. So, ito yung nakaisip nito, yung content na to. Yan, si Paring Mene. Ryan, lasing kagabi. Saka yun, si Leo. Gusto magkariring. Celebrante ito yung